gupit. Uy, bindiridali ni Kuya. Nagpas mo ata kagabi, mulan kayo. Mulan kasi. So ayan, good morning mga ka-alright. Dito tayo sa bahay. Sherry. Ayan. Bahay ni Chinkin. So reveal ko yung aking new look! Yeah! Ayan, sinusukatan na ni Juan Joel maglalagay ng baseball dito sa kataas. Ayan. Sukatan ka to, sukatan pa ng iba. Ayan. Tuto ko lang sa kanya. Magkakape ako. Amo, ano? Lay out. Backboard. Lay out. Alam mo madali di out dyan? Bidang! Bus na naman ako ngayon! Video na naman si Gancho! Tap nung meso, binigay ni Cornel. Naggabas na. Tirahan ka pa. Ito nga ba? Yan, bang. Alam mo kung bakit ako nagkalbo? Panibagong buhay yan. Okay. Yulok na yan. Okay. Wangbo na yan. Very good. Wangbo. Ano? Wangbo na yan. Likat nyo ngayon. Wangbo. Buang. Buang na, buang. Ay dami. Kape tayo. Meron na kape. Wait lang po, wala pang tubig po. Ay, nag-iigib pa si Dilo. Doon ka na, Kwanel? Ano? Bumunta rin ako doon mamaya. Vlog ko lang to. Vlog ko lang to. Sayang. Sakto Pwede na yan. Sa ganda yan dyan. Ayan, kunti na lang yung ano. May scheme code ka pa dyan? Ha? Scheme code? Meron. Ito, maganda itong may scheme code. I-skim ko din ko yan. Pangit ano? Pangit pagka buungan mo. Oo. Sagwa. Sasabay ko yun sa may labas. Kung wala nang ulan, titirahin ko na yun. Alam mo maganda sana dito, ikanto. Yung aluminum baga. Oo. Pakan ko dito, baseboard ng bola. Tirahin ko yun. Tama yan. Isang vlog agad. Igatso. Pang-cut off. Sakto, pang-cut off. Baseboard. Amo tayo. Ano? Gusto mo ganito rin gupit? Dadalhin ko yung panggupit ko. Ano yata ang gupit mo? Bumili ka yata ng baseboard. Oo, bumili nga ako. Dalawang taon lang eh.
Oh, di ba? Nakatipid na. Oh, pantay na pantay mga oh, sariling gupit. Basta ano yan, ilapat mo. Lapat na lang eh. Palit-palit lang naman tayo na. Kaya, abang kayo, kakalbuhin ko si tatay. Oo. Kakalbuhin ko si Kurang. Ayan, pinupunasan. Para pag pintura ay, ano, hindi marumi. Alright! Alright! Amo na! Magkakaroon na ng kulay ang hagdan. Lilitaw na ang kagandahan niyan, Sir Bol. Lilitaw na. Lilitaw na talaga. Nananawagan po ako. Sana makomplete ang timpaway ngayon. Ang daming rinig ko nunod na kayo. Naglilinis para matutumer. Nasa na kayo? Yung CR, pwedeng earphone na. Tama na yan. Wow! Ayun na po, umagod na. Parang nanginginig ah. Ang napasma ah. Napas mo ata kagabi, mulan kayo. Mulan kasi. Parang napasma. Bawa sa akin yan. Paitan. Oh. Cholesterol. Masiram sana. Kaso bawal may ano. Namaga na kasi. Arthritis. Oo, pagka kumariba na naman yan, butik mo. May kirot-kirot pa nga eh. Pag sinapatusang ko. Oo. Ano, sakit eh. Buti nga yung avocado. Oo. Yun ang pinapahid ko. Bago matulog. Yung buto ng avocado. Oo. May binabad ko sa alcohol. Kasi mabisa daw yun eh. Tinry ko. Lahat ng Yung mga masakit-sakit. herbal, hindi naman masama. Herbal yan. Diyan din naman ang galing yung mga gamot na ano. Ginagawa nilang ano. Oo. Kaya marami nga natutuklasan na ngayon ng gamot. Amo ay. Ligo na tilo. Tanghali na. Buray ni na talaga. Maghahalo ka doon. Talagurang. Kasama si ano, di ba? Yan dito, yung liliburan niya. Ha? Dito yan nilang pagliliburan nito. O kaya nga. Otos ni yan ulit. Doon yata siya nakita din ngayon. Okay, talin. Salubong ko ba ka doon? Ano yan? Puputiin din yan, no? Ano? Yung strip na yan. Siguro. Buti yan. Ay, hindi na yan siguro. Ganyan na lang. Kaya dudulo mo yan. Di dyan lang sa gilid. Ah, ito? Oo. Hindi. Tapos, may baseboard din. Ay, wala. Wala. Purong puti na lang. Amo ay! Kating-kating muna, oh.
Pag nakatik na, diretso na. Wawa yung mahalaga ko. Uubos yung dalawa. Dalawang baka. Sarili mo yun? Alagaan sa akin ng pamangkin ko. Walang magawa. Okay lang yan. Sarili ko yun. Okay. Tapos, wala ko pang enroll dun sa mga anak ko. Ibininta ko sa pamangkin ko, ako lang mag-aalaga. Ang kondisyon namin nun, pag nanganak, sa kanila, una kasi malaki na yon. Pangalawa, sa akin na. Puro kami nakakuha tig-isa. Okay lang yun. Napunta sa hayop. Oo. Sa tao. Ang mahirap pag tao nag-sacrifice ng sakit. Amoy! Amo na! Alright. Ubus yung yung ganyang gulay. Ubus. Ito? Meron pa nung isa. Ay, nabawala na pala yun. Alright. Nagkakaroon na po ng kulay ang hagdan. Dapat dito eh. Dapat dito. Kami meron din dapat din dyan sabi ko Putol eh. Kasi, di ba? Kung ano yung taas niya, yun ang magiging dyan pakita din. Ewan. Yan ang step. Itong laro. Ahoy! Di ba? Ganda. Kape lang ako, kape! Uy, amoy! Kaya siya sabi ko na ang kalat talaga yan. Ang kalat. Ano na lang yung bara eh. Bakit? Ano yun? So, bara. Dito lang kukunin yung kanton to eh. Pare-pare na eh. Parang pare-pare yung kanton. Ayan. Yung magiging kanton ito yan. Hindi, abante pa yung laso. Abante. Kumuha ka muna ng isa. Ayan. Sa nipilasyon. Taras niya. Kung ano yung kanton ito yan.
Santo Domingo. Isa lang na ito, ma-edit muna. Wala. Dito, yung video na mo, i-delete mo na lang dito. Sige, lagay mo. Ayan. Dito na, ano, sabihin mo na dati. Yung guhit mo na dati. Ito. Wala. Ayan, eh. Laban mo ano. Dito yan. Lalapat yan dito. Kung ano lalapat yan, yun. Oo. Wait a minute. Diretso na tuloy sa kanto na to. Ako ba ito yan? Dito. Oo. Yan, ganyan. Bagay ang ginawa ko rin yan. Wala, hindi po to. Gagala to pala natin na Oo, para hindi putol din na. Wait a minute. Amo! Amo? What the will? Almasal mo na. Trending yan, Vince. Ah, Trending. at trending yung live ko sa Facebook. Ilan na? Grabe nag-share, mag 15,000 na. Para di putol. Pinag 1 million na nga sa Dito reels. pa. Yung dalawa na yan. Ito diretso to. Oo, diretso. Yun. Buang kuha. Batang bata. May tulog. Saan yung bakit? Ganun yung mo na. Sige na. Kunin mo. Tapos, Ano, yung flies. Tapos yung hook. May hook pa ka doon. Ang sabi to. wala na akong gamitin matilyo. Asa pala yung bakit na matilyo? Diyan, tingnan mo dyan. Yung pastor yun eh. Hindi yung makanood. Ang bulakan niya eh. Andyan lang yan. Baka natabunan na. Ano lang ano. Sa taas, tingnan mo taas. Wala dyan ta, no? Pantik. Wala. Tinanong ko mga balde na yan na ano eh. Kahapon ginamit ko dito yung... Sabi na dito. Ano? Almusal muna ka, Joel. Paayos na yung almusal doon. Kakape rin ako. Uy! Ganda nga! Oh, di ba? Ganda tingnan. Hindi putol. Hindi putol. Amoy! Oy, very good. Thank you. Baka matamis to ah. Eh po, nagtimpla si Jami ng kape. Halusal ka muna. Halusal mo na. Ayan ako. Oy! Yan ang maganda. Oh, diba? Ayan po, continuous. Alupit. Amo na. Ganda na oh. Uy, pagpasok pa lang, paakyat ng hagdan. Nalitaw ang ganda. Ang kagandahan. Amo na. Amo na talaga. Totoo na. Ito na yan. Kaya po kami,
Ang dami makarelate niya na, kalbo. Tingnan si Ka Joel. Iwan ko lang yung ano ko dito. Ako, Ka Joel na. Oo, sige na. Ayan. Pupunta tayo itong kalatatay. Ganda talaga pag-bossing! Taol! Boss na naman si Katyo! Bossing! Baka naman! Asan ang martilyo? Nakita ko! Martilyo! Asan ka na? Nasa hardware!
Ayan na po. So ngayon, balik tayo. Balikan natin mamaya si Kuya Joel. Ay, amoy! Ganda ng kuha dito. Balikan ko na. Iya.
Hello. Amo na? Ayan, balikan natin yung ginawa ni Kuya Joel. Kung saan na banday natapos. Ayan mga ka-alright. Ganda ng bahay ni Kino. Wow. Ayan, guard house daw yung CR. Pinag-comment. May guard house daw. Di, CR po yan ng Team Paway. Sa lupa na dito ni Kuya Noli Vlog. Ayan. Kasi pagka na turnover na yan, dyan na kami mag-CR. Hindi na kasi pwede ron. Ayan. Alright. Yo, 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 yo. Gagong gupit. Grabe reaction ni Chichi sa ulo ko ah. Sariling gupit ko yan. Mga kakalbo. Ah, wangbo. Pag bagong gupit, bagong buhay. Bagong buhay na. Paano naman yung... Alam mo yung nasa release ko kanina? Kaya pala yung mga kalbo nagiging babayero. Magiging babayero na rin ako. Sana all. Oy! Okay na po! Ganda na po. Uy, bindirinali ni Kuya ano ah. Sana all. Naol. Kalbo. Kuya Jong? Kuya Jong! Sana all. Ganda ba? Ganda ba? Bagay ba? Bagay. Bagay. Bagay ng maging babayero. Pero pag di nagpagupit Kuya Gatcho, ang ibig sabihin pag Good boy! Good boy. Pag di nagpagupit Oo. daw, Good boy pagka ano. May napansin ako Ah. sa'yo. Ikaw. Daw palagi ka dapat nakalbo. Oh, para buwang bu. Para palagi kang Ayo, masaya. kaya nga lagi, ano na ako ngayon, buwang na. pag Kalog bagong na. gupit, Oo. bagong buhay. Pero pag di nagpagupit, Ay, matino yan. gagong buhay ka. Kasi di mo nagpagupit. Para babayero. Oh, magiging babayero na ako. Kalbo na eh. Oh, humanda kayo ha. Sana all. Humanda kayo. Ha, yari kayo sa akin. Kuya Gatcho. Pag nakita yan sa vlog mo, humanda na kayo. Humanda na kayo. Huwag na kayo paluko-luko. Ah, talagang bibirahin ko kayo. Tatakbuhin ka na sa kalakay ng ano. Ready na pala si Kuya Gatcho. Alaka. Uwang po na eh. Ah. Ay, si Joel, nag-ano siya yung nagtatawag na Singkot, nasilya. skim coat, yung mga butas-butas. Nagbabatak na siya, batak. Hindi batak na ano ha. Hindi kami marunong nun. Batak lang ng ano, skim coat. Naal.